What's up mga ka-idol? Ako pala si Mr. Boy Siga. And today, meron na naman tayong experiment. Itong saging banana pala. So, yan. Gagawin natin dito is kukuha tayo ng spoon. Experiment natin. Saglit. Chop lang natin guys. I-microwave natin to 30 minutes. Pero chop muna natin guys. Para masarap siya kainin, no? Saglit lang, parang mahirapan tayo dito Parang mahirapan tayo dito mga idol Experiment natin anong mangyayari guys sa banana. Content natin to guys. Content for today sa channel. Experiment. So yan na yung mga bananas. Chinap ko na siya. So, then lagay lang natin yung spoon dito. No? Plug natin yung microwave. 30 seconds lang. Tignan, 40 seconds lang guys. Tignan natin anong mangyayari nitong banana. Ah, 35 seconds lang guys. 35 test. Try natin. I-heat natin yung banana. Tingnan natin anong mangyayari. Kita niyo naman guys. Kita niyo naman. Experiment natin. Parang takot ako dito Yan. Okay. Sarap ng saging. Ayan. Ayan na siya, idol. Ayan na siya. Off na natin itong microwave natin. Ayan. Try na natin. Ang sarap. Sarap guys. Saglit. On muna natin ulit yung microwave. Bigyan natin ng more time hanggang sa ma-flatten talaga siya. Ulit naman. Lapag tayo ng 25. Yan. 25 seconds. Ulit. Para sa masarap yung banana. Gawin natin siya, lagyan natin siya ng flavor. Ayan. Oh! Yan siya, idol, Unplug na natin to. Yan na yung mga bananas natin, mga kaidol, After experiment, medyo mainit siya so hindi ko mapakita. Saglit lang guys. Pakita ko lang sa'yo saglit. Sarap, no? Sarap.
Masarap siya guys, no? Then lagay natin siya, yan. Ano pang iano natin dito para masarap talaga? Wala tayong experiment na iba eh. Masarap, maganda sana if may apple tayo para dito. No? May apple ba tayo? Wala tayong apple eh. Wala tayong apples. So, ito na lang guys. Yan. Pagkatapos naluto na yung banana natin guys. So, i-concentrate natin muna. Ay, i-dry muna natin yung banana. Para masarap talaga siya. Once finish, babalik lang ako with you later guys. Pasarapin natin yung banana na to guys. Late tayong matulog ngayon kasi nag-experiment tayo guys. Nakatulog naman ako kanina eh. 3 hours akong tulog. Ay. Yan, pakita ko na sa'yo guys. Sarap. Yan na yung banana natin. So, I'll be back with you later once na cold na yung banana. So, saglit. I-cool off muna natin yung banana tapos kainin na natin mamaya. So, I'll see you guys. Yan, tikman na natin yung pagkain. Saging. Sarap. Masarap siya guys. Para lang yung saging na hindi naluto. Char naman. I love it. This tastes so much good, so much better than the other ones that it's much better than the other one that I did experiment before. Tasty. Yummy. This tastes so good, Josh. That tastes delicious. I cannot believe those. It tastes delicious. Nothing. Anyways, that's just gonna be it, guys. Hope you liked this video. Click the subscribe button and notification bell for more updates. And please subscribe to my channel, Mr. Boy Seagull.